morning! Ang aga namin ngayon. Babalik ulit kami sa Nusa kasi magka-camping daw. Yung camping na hindi literal na maglalagay ng tent. Merong special na tent na nire-rent para sa mga magka-camping. Kaya ako first time ko rin makapunta doon. So, paalis na kami. Ayan, ang aga-aga namin. Siguro 6 pa lang. Dito kami ngayon sa isang park para mag-breakfast. Nag-take out na lang sa Hungry Jack. Tapos dito kami magbe-breakfast bago kami pumunta doon sa pupunta namin. Glamping pala ang tawag doon. Yung parang social siyang tent. First time namin doon. Ang ganda niya, oh. Yan ang food. Good job, it's coffee. Tapos na kaming mag-breakfast. Ngayon papunta kami sa car, sa parking. Maghanap kami ngayon ng toilet. Alam na this. Magwiwiwi. After mag-breakfast. Yung restriction sa COVID. Dito sa Brisbane 10 lang. Pero dahil Sunshine Coast yun, pwedeng maximum 30. So pwedeng mag-camping kasamang friends. Overnight lang naman kami. Pero Bukas, ano tayo, uwi na. 17 kita daw. Kasali ang bata. 17 daw kami. Di ang saya. Diyan daan niya aagihon. Duman niya dahag. Ayan o, may tantrum yan. Kasi hindi niya na-figure out kung paano ang paglaro niyan.
Ayan, nakapag-park kami doon. Ang layo pa ng lalakarin namin. Ito kami nakakuha ng parking. Kaya ayan, malayo ang lalakarin. Ano? Silent. Kaklase man. Ganda naman ng bahay na yun dan sa taas. Oh. Yan, ang ganda ng beach. Pero malayo pang lalakarin namin hanggang doon pa. Ay, hanggang doon pa. Kasi yung mga kasama namin, doon ang usapan na magkikita-kita. Hindi ba First Point Walkway, First Point National. Saan ba? Ayan, First Walkway, ito, boardwalk. Yan. Kuya Kim! Simula na ang Si Kuya Kim. layas. Yan, o. Kompleto lahat. Gary! Yeah. May ano na si Mami, harayog nang na. Arayo na. Yan. Dahil na Sa nagrarani. tasting street. Kaya ito, malayo-layo ang lalakarin namin. Siguro mga 40. 40 minutes. Pero may kasama kami bata. So, isang oras yun. Yan, simula na ng walking. Actually, kanina pa kami nagsimulang mag-walking. Hindi, itong national park dito magsisimula. Buti pala nag-short na din ako. Kasi, akala ko malamig, yung pala mainit. Hindi, mainit kasi naglalakad kami. Just going down. And then we'll drink water. Here. Let's wait. Let's watch for the dolphin. Yan. Tumagpa. Nandito kami, kasi may nakalagay doon na dolphin watching daw dyan. Makakakita raw ng dolphin. Tingnan natin. Okay, your turn. Hanggang doon pa kami. Ayan, 900 meters pa daw. Ang ganda. Ayan, pahinga kami dito.
Ayan o. Bababa kami dyan. Sus, galing kami dyan. Ganyan lahat ang mga madadaanan. Tapos ayan o. Diyos ko, ako lang ata ang edad na ganito. Ayun sila o. Ay nako, ewan ko kung makakarating ako dyan sa baba. Ayun na sila. Ayun na oh. Oh, kaway-kaway Rowie din. Ako, dito na lang ako maghihintay sa kanila. Gali ako doon sa taas. Kaso nadulas ako, ayan oh. Yan, galing ako doon. Tapos, bumaba ako dito. Kasi, masyadong madulas ang mga bato. Kaya ang suot ko, hindi naman pang hiking. Ayun, naligo na sila. Ayun. Sarap yung iba mga doon talaga sila sa open sea. Open sea. Sa open sea talaga sila. Natatakot ako. Ayun. Diyos ko, parang hindi naman nakikita dito sa camera. Puro naka-swimsuit ang naririnig pa dito sa video ko. Ang ingay ko kasi. Ayun. Ayun. Sana nakikita dito. Madilim. Umakyat na ako dito. Hinihintay ko na lang sila. Ang ganda ng view. Ayun pa sila sa baba. Yun. Ayun sila. Yan, 1:30 na. Wow, 1:30 na. Sarap. Grabe, napagod kami sa kalalakad. Pero ngayon, papunta na kami ngayon sa isang park na naman. Doon kami magla-lunch. Yung mga kasama namin nandun na. Yan o, yung maingay na yan, nakatulog yan habang naglalakad. Buhat-buhat ng tatay. Sige na ako sa Andito kami, dito kami nagpark sa tabing Ania River. Kasi dito kami kakain. Kuya, there's another one there. Carrie, stop touching. Carrie, stop. Ayan, naglagay kami ng banig. Kasi o-order na lang sina Embel doon sa fish and chip daw. Tapos, dito na lang kami kakain. Dito kasi, sa establishment, 30 person lang ang pwede. Lunch time na, kaya maraming tao. Kaya dito na kami. Kamaya. Ayan na naman, ang What fish is and this? chips. Update mo. Guys, what is Wait, it's lunchtime. Pakita mo tayo. Go, kids. Kid. Sila. Dito kami sa Woolworth, may mga bibilin pa si Johnnyville bago kami pumunta doon sa camping site. There are they? There are. Ayan ang tent. Nasa number 7 ata kami. Tapos ang iba, ganun ang tent.
ang kinuha ng anak nila na nilang magkakaibigan, ganitong tent. Yan ang tent namin. Paikot. We are neighbors! Yan. Ay, marali. Dali nga, ang bitis din do. Yan. Wow. Ayan ang windows. Naka-zipper yan. Naro-roll. Tapos, ayan, may screen. Ito din. Ito. Kaso, pag inopen namin yan, parking, kaya hindi naman gaanong maganda ang view. Pero dito sa front, ayan, oh. Niro lahat pataas yung cover. Pero may kwan siya, may screen. Ayan yung kasamahan namin. Ayan, may screen. Tapos yan ang view, oh. Ang ganda. Tapos, ayan, double bed. Tapos, isang double deck na bed. Tapos, ito ang saksakan. May 4 na charging. Salamat po. Ay, Tapos, ilaw. Walang heater. Kaya, isasara namin yan mamayang gabi. Siguradong malamig. Bukas, kailangan maaga akong magising kasi gusto kong makuha na ng video dyan. Yang parang forest. Punta muna kami sa CR kasi ang yung mga tent walang CR. May kasi nga, camping. camping. Kasi nga daw camping. Pero ito, malapit lang din naman. Dito lang sa may reception. 11 lang, guest. Dito ang CR, dito pala ang paliguan. Madami din. Yan. Kasi overnight lang kami, kaya yun ang kinuha nila. Pero kung gusto mo mga 2 days, 2 nights, yan dyan, oh. Para sulit yung Kanya-kanyang dala ng mga tent, pagandahan ng tent. Ito, kaibigan nila. Ito, magkakapit-bahay na. Yan lang, malamig. Mahangin kasi. Ang dala kong panglaban sa lamig. Ito lang naman na denim jacket ko. Kasi nung last time namin pumunta dito sa Nusa, hindi ganito kalamig. Ngayon super lamig. Pasok kami dito ng anak ko. banding kami. Baka may makita kaming kangaroo. Ayun yung tent namin. Iyan, nag-restart na. Dito naman kami. Wala, baka mamatanda kita din. Basta kita English yan mo. Tabi apo. May penalty pala dito pagka kumuha ka ng mga tanim.
nagkalat dito ng kangaroo. You stay here. Ah, may poke din. Yang mga tent na yan, malaki. May kusina ata yan. Gusto ni na Johnny Bell mag-rent niyan sa December kasi hindi ako makakauwi. Hindi ba hindi ako makakauwi dahil sa pandemic? Takot ako umuwi sa Pinas, lalo na sa Manila. Dahil nitong COVID. Kaya magpapa-extend ako. Tapos plano nila sa Christmas, mag-spend kami dito. See, it's scary. Ayoko mo ilang magayon, no? Yan, nagkalat lang dito ang mga kangaroo. Uy nga si Mama. Andyan sila, oh, nagpapainit. Ako andito ako. Nagmumuni-muni. Papunta kami dyan. Kain. Naku, ang lamig sa labas. Labas kami kakain. Carrie, are you hungry? Ask Carrie. Buti pa si Muset ang may hood. Ako wala ako. Hindi ready sa lamig. Diyos ko. Para uminit. Kasi ang lamig-lamig. Eh, wow. It's very mild. Ayan, tapos na akong maligo. Nag-shower ako, hindi ako nagbasa ng buhok ko. Nag-shower kami doon. Medyo malapit din naman. Marami siyang paliguan. Kaso ang toilet is 2 lang. Sina Johnny Bell nandoon pa sa labas. Nagkikwentuhan sila ng mga friends nila. Kami lang dito ng mga bata. Saka si Muset. Ayan. Patulog na kami. Bye-bye, good night. Good morning. Good morning. Ano lang sila nanood eh. Ng sunrise. 5:30. Naiihi kami. Yan dyan ang CR. Diyos ko, ang damig. Sa susunod pag naulit ito talagang magpapasiguro na ako ng mga panlamig. Kasi akala ko hindi na malamig dito. Kaya yan. Siniram ko tong vest ng manugang ko. Nagising kami sa huni ng mga ibon. Ito, ang ganda nito. Yan ata ang maingay na bird. Yan ba? Yan o, kutubaya. Ah, yan ang maingay. Ayun, gising na si Bunso. Hi! Good morning. Say good morning. Good morning. Pero pag landscape mo. Gising na rin si Nasya. May dinadala silang thermos. Kaya yan, nagkakape kami. Ayan ang coffee ko. Ayun, may kangaroo doon. Oh. Ah. Pupuntahan namin yung mga kangaroo nagkalat para makuhaan ng video. Good morning. Morning, everyone in Ireland. Let's go. Ayan ang. Oh. Ah!
Carrie, you want to go there in the bridge? Let's go. Come. Punta kami dyan. Bye-bye. Animated. Let them carry, they're having their breakfast. Come. Ayan, gising na yung kaibigan niya. Si Mateo. Ayan, nakapagbihis na kami ng anak ko. Ready na naman sa lakaran. Ay, naghibi. There's something different about the tree. Nandito kami para mag-almusal. Ayan, nag-order na lang sila ng breakfast na hinihintay na namin. Another one for Carrie. Wait, mushrooms? Wow. Why did you? Ayan, pauwi na kami. Yeah, tayo mamakit ang bridge. Yan, dadaan daw ng Costco. Nag-marinate kita. Pupunta sana sa Cabolcho kasi bibili sana ng mga plants pero hindi na ata makakaabot. Hindi naabot. Kaya uwi na. Ay, hindi, sa Costco pala.